Jen! Jen! Lumabas ka nga, Jen! Jen! Bakit, Jen? Ma, nandyan po yung mama ni Christian. Sabihin niyo po wala po ako. O sige, anak. Bakit, Mitch? Anong kailangan mo kay Jen? Ha? Hindi mo alam kung bakit nandito ako? Bakit nga ba? Nalaman lang naman namin na dumating na yung anak mo. Ilang buwan na nakalipas. Oo, dumating siya. Ano naman ngayon? Ganun na lang ba yun? Baliwala na lang sa kanya ang mag-ama niya? Balak naman namin kunin yung apo ko. Kaso, may inasikaso pa si Jen ngayon. Ano? Pagkatapos namin siyang tulungan na makalis ng bansa, ganito na lang gagawin niya sa anak ko? Basta na lang siya mangiiwan? Anong klaseng babae siya? Huwag ka magsalita ng ganyan sa anak ko! Kasi nabayaran na niya ang lahat ng ginastos niya sa kanya noon pa! Ha? Anong sinasabi mong nabayaran? Kahit kusing, wala siyang pinadala! Ni diaper at gatas nga, wala eh! Kami lahat ang gumastos! Lahat ng kailangan ng apo namin! Aba, dapat lang! Dahil lalaki yung anak nyo, at hindi dapat yung anak ko ang bubuhay sa anak nyo! Akala ko pa naman, matino si Jen. Hindi siya tutulad sa'yo. Yun pala, kagaya ka rin niya, na basta-basta na lang iniiwan ang mga lalaki pag napakinabangan na. Aba, lumayas ka dito at huwag na huwag ka nang babalik! Talaga! At hinding-hindi nyo na makukuha ang apo ko kahit anong gawin nyo! Ma! Paano yan? Hindi natin makukuha yung anak ko. Huwag ka mag-alala, anak. Ilalaban natin yan. Hindi ako papayag na hindi natin makuha yung apo ko sa kanila. Ma, nakita mo ba si Jen sa bahay nila? Hindi, anak. Dahil hinarang ako ng nanay niya magaling. Paano kaya kung puntan ko siya sa kanila? Huwag na muna, anak. Palipasin na muna natin. Dahil kanina, sinabihan ko sila na hindi na nila makikita ang anak niyo ni Jen. Ma, mahal ko si Jen. Bakit ganitong ginawa niya sa akin? Umasa ako na sa pagbalik niya, magpapakasal na kami. Anak, hindi siguro siya ang babae para sa'yo. Pero ma, hindi ako papayag na basta na lang niya akong ipagpapalit. Anak, tanggapin mo na. Hindi ka mahal ni Jen. Pero ma, Ginamit niya lang tayo para makalis siya ng bansa. basta, kakausapin ko siya na bumalik sa akin. Anak! Jen! Jen! Ma, si Christian! Anong ginagawa ng lalaking yan dito? Malasing yata! Jen! Mag-usap nga tayo! Hoy, Christian! Bakit ka andito? Jen! Umuwi na tayo sa bahay! Bitawan mo nga ako! Hindi ako sasama sa'yo! Bakit? Ha? Di ba doon ka naman dati umuwi sa amin? Hindi na ako uwi, Christian! Magpapakasal na ako! Magpapakasal? Kanino? Doon sa nakilala mo sa Dubai? Oo, Christian! Uuwi siya para ayusin yung kasal namin! Mas pinili mo pa talaga siya kasi sa amin ang anak mo? Pasensya ka na, Christian! Jen! Bakit mo ako sinasaktan ng ganito? Hindi naman ako nagkulang sa'yo ah. Minahal kita ng higit pa. Christian, inaamin ko na nasaktan kita. Pero sana, mapatawad mo ako.
Sige, patatawarin kita kapag bumalik ka sa amin ng anak mo. Hindi na, Christian. Kukunin ko na lang si Jake para ako na lang bubuhay sa kanya. Paano naman ako? Wala ka na nga, kukunin mo pa siya. Anong klase kang tao? Wala kang konsensya. Jen, saan ka pupunta? Hindi pa tayo tapos mag-usap. Hayaan mo na siya, Christian! Umalis ka na! Pag hindi ka umalis, papatawag ako ng pulis! Anak, ang lalim yata ng iniisip mo. Ma, hindi ko lubos maisip na iwan ako ni Jen, pati pagpalit sa ibang lalaki. Samantalang hindi naman natin siya pinakitaan ng hindi maganda nung nagsasama pa kami. Ganun talaga siguro, anak. Kapag napalayo ang taong mahal mo sa'yo, hindi mo maiwasan makahanap siya ng iba. Sana hindi ko na lang siya pinayagan na lumayo sa akin. Di sana kami pa hanggang ngayon. Siguro, anak, kalimutan mo na lang si Jen. Marami pa namang ibang babae dyan. Hindi ko po basta-basta siya makakalimutan, ma. Ay, nako, anak. Balang araw, makakahanap ka rin ng mas hihigit pa kay Jen. Yung hindi ka sasaktan. Pumasok na tayo sa loob, anak, para makakain na. Sige po, Nay. Susunod na po ako. Mahal na mahal kita, Christian. Hindi kita ipagpapalit kahit magkalayo man tayong dalawa. Binobola mo naman ako, mahal ko. Hindi totoo ang sinasabi ko. Basta ako, mahal na mahal kita. Hindi ako papayag na mapunta ka sa ibang lalaki. Hindi yan mangyayari, mahal ko. Mahal ko, bakit hindi mo tinupad yung mga pangako mo? O anak, Ma, hindi ko po kaya. Hindi ko po matanggap. magpakatatag ka, anak. Para sa anak mo. Christian, pwede ba kitang makausap? Bakit? Anong kailangan mo? Nasaan ang anak ko? Wala siya dito. Kasama ni Mama, nagsimba sila. Kukunin ko na siya. Ha? Hindi ako papayag. Bakit? Anak ko rin naman siya. Oo, anak natin siya. Pero wala kang karapatan na kunin siya sa akin. May karapatan ako. Dahil nanay niya ako. Basta, hindi ako papayag na basta-basta mo na lang siyang kunin sa akin. Iniwan mo na ako, tapos kukunin mo pa sa akin ang anak ko. Umalis ka na dito. Babalik ako. Sa ayaw at sa gusto mo, kukunin ko ang anak ko. O anak, bakit ganyan ang mukha mo? Ma, ayaw ibigay ni Christian yung anak ko. Aba, hindi pwede yan. Ipapabarangay natin sila. Ma, ayoko na po umabot sa barangay. Nakakahiya. Paano mo makukuha yung anak mo? May karapatan ka sa kanya, anak. Opo, ma. Pero makukuha ko ang anak ko sa maayos na pakiusap. Sige, ikaw bahala. Kung mapapakiusapan mo sila na maayos.
Hello, love. Hindi ka pa ba makakauwi ngayong buwan? Para maayos na natin yung kasal natin. Hindi pa, love. Ayaw pa akong payagan ng amo ko. Marami pa daw kasi kaming gagawin. Lalo na maraming event dito. Kailan ka pa makakauwi? Hindi ko pa sigurado, love, kung kailan. Sige na, love. May gagawin pa ako. Ano ba yan? Binabaan niya ako ng telepono? O Jen, bakit ano nangyari? Ba't ganyan yung mukha mo? Si Alex kasi, ma. O bakit? Anong ginawa niya? Di pa daw po kasi siya pinayagan ng amo niya magbakasyon. Paano namin maasikaso yung kasal namin? Baka busy lang yung tao. Basta hintayin mo na lang. Di bale, basta lagi siyang magpapadala ng allowance mo dito. Sa pa po yun, ma. Nung isang buwan, di pa daw po siya sinasahuran. Kaya ang sabi ko, kahit wag na muna siya magpadala, may konting ipon pa naman po ako dito. Ganun ba, anak? Hintayin mo na lang. Malay mo, sorpresahin ka niya, di ba? Hindi naman mahilig sa sorpresa yun, ma. Basta, huwag ka na mag-isip. Hintayin mo na lang ang pag-uwi niya. Opo, ma. Magpapahinga po muna ako sa kwarto. Sige, anak. Hello, girl. Kamusta ka na? Uy girl, huwag kang magagalit ha. Alam mo ba, yung boyfriend mo nilalandi ng ibang babae. Ha? Sino naman yun? Basta, malalaman mo na lang. Huwag mo sasabihin ha, na ako ang nagsabi. Sandali lang. Ito na ba yung sinasabi ng kaibigan ko? Totoo nga! Mga manloloko! Bakit yung ginawa sa akin to? Manloloko kayo! Bakit yung ginawa sa akin to? Anak! Ano ba nangyayari? Ma, niloko ako ni Alex! Sandali, anak. Huminahon ka. Pinagkatiwala ko buong buhay ko sa kanya tapos ganito lang yung gagawin niya sa akin? Anak, Akala ko pa naman pakakasalan niya ako. Pero wala pala siyang kwentang tao. Sarili lang niya iniisip niya. tama na, anak. Hindi, ma. Sinira ko yung tiwala ni Christian sa akin. Dahil dun sa lalaking yun, na manloloko lang pala. Christian, nasaan yung anak natin? Andun sa kabilang bayan, sinama ni mama na masyal. Kamusta ka na, Christian? Mabuti naman ako. Eto, papasok na ulit bukas sa trabaho. Galing kasi ako sa bakasyon. Doon ka pa din ba sa dati nagtatrabaho? Oo, at na-promote na din ako bilang isang manager. Maganda kung ganun. Ikaw, kumusta naman kayo ng asawa mo? Hiwalay na kami ni Alex. Ha? Kala ko nagpakasal na kayo. Hindi na tuloy. Bakit? May kinakasama na siyang iba. Hindi siya umuwi nung panahong binabalak namin magpakasal. Yung pala, di na niya maiwan ang babae niya sa Dubai. Yan ang habang sinasabi ko sa'yo. Nagtiwala ka kasi agad sa mga lalaki doon sa ibang bansa. Hindi mo naisip? Nandito kami ng anak mo na naghihintay sa'yo dati? Nagkamali nga ako eh. Pasensya ka na kasi pinagpalit kita sa kanya. Hayaan mo na yon.
Ang importante, habang maaga pa, nalaman mo ng totoo. O paano? Mauna na ako sa'yo. May lakad pa kami ng mga kaibigan ko.